Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Bodol. Taong 1981. Kulasi, Capiz. Itong mga panahong ito, nasa edad 14 anyos si Kuya Bodol niyan. Tapos nakatira sila sa Batangas. Dito kasi nagtatrabaho yung tatay niya. At sagot ng kumpanya nito yung tinitirhan nilang bahay. Kesa magkalayo-layo silang mag-anak, naisipan ng tatay niya na dalhin na lang sila sa Batangas. Pero nakatira talaga sila noon sa Capiz. Ang naiwan sa bahay nila noon sa Capiz, yung lolo niya, lola, tapos iilan niyang mga kapatid. Umalis itong mag-anak nun sa Capiz nung nasa edad 3 taong gulang pa lang si Kuya Bodol. Bale, 10 taon na silang hindi nakakauwi dito. Wala naman sana silang planong bumalik na. Ang kaso lang, namatay yung kapatid ng lolo niya. Kaya kailangan nilang umuwi. Nagpaalam itong tatay niya sa amo nito. Pumayag naman yun. Ang sabi pa, kahit 1 linggo siyang absent, para naman masulit niya yung bakasyon niya. Sa loob kasi ng 10 taon niyang paninilbihan dito, ni minsan, hindi siya nagpaalam na magbabakasyon siya. Yun lang yung unang beses. Makalipas ang 2 araw, tuluyan na silang umuwi noon sa Kulasi. Matagal din ang biyahe nila noon. Halos kalahating araw din. Bukod kasi sa malayo yun, nasa pinakaliblib na parte pa ito ng Kulasi. Nang makarating sila, gulat na gulat itong si Kuya Bodol. Gawa ng yung lugar kung saan sila dating nakatira, wala pa ring kuryente. Tapos sobrang konti ng mga bahay. Hindi naman magkakalayo yung mga bahay-bahay. Pero ang konti talaga. Tapos kung saan nakaburol yung kapatid ng lolo niya, napakaraming tao. Wala siyang kilala doon ni isa. Nakakatakot pa yung itsura ng iba. Balot na balot ng itim na tela yung buong katawan. Ulo lang ang nakalabas sa mga yon. Tapos kapag titingnan sila, dilat na dilat yung mga mata. Ang nakakatakot pa nun, sumusunod yung tingin ng mga yon kung saan pumupunta si Kuya Bodol. Bukod pa dyan, napakadilim ng lugar. Hapon na kasi silang nakarating eh. Saktong papalubog na yung araw. Tanong kaagad ni Kuya Bodol sa tatay niya, "Tay, ang dilim naman dito. Wala bang ilaw? At saka, nagugutom na ako eh. Kain tayo." Nilapit ng tatay niya yung mukha nito sa kanya at bumulong ng, "Wala pang kuryente dito. At saka iwasan mong magsalita ng nagugutom ka. Baka kasi biglang may..." Naputol sa pagsasalita yung tatay niya nang merong lumapit kay Kuya Bodol na isang dalaga at meron itong inaabot sa kanyang pagkain. Tanda pa ni Kuya Bodol, parang tinapay yun eh. Pero mapanghi yung amoy. Hindi nagsasalita yung dalaga. Pero pilit siyang inaalok na kainin yung tinapay. Ang sabi na lang ng tatay niya dun sa dalaga, "Ne, mamaya na lang kami kakain ha. Salamat ha."
Kanino kang anak? Tumitig lang ng masama yung dalaga sa tatay niya at naglakad ito ng mabilis papunta kung saan nakalamay yung kapatid ng lolo niya. Matapos ang insidenteng yon, sinalubong sila ng lolo niya kasama ng dalawa nitong kaibigan. Matagal na palang gustong-gustong makita ng lolo niya si Kuya Bodol. Iyak yun ng iyak. Ramdam na ramdam ni Kuya Bodol na miss siya ng lolo niya. Sunod naman na lumabas yung lola niya. Halos magsisigaw pa ito nung makita siya. Tapos yumakap rin. Naiyak na din si Kuya Bodol. Tapos yumakap siya sa lolo at lola niya. Matapos yan, sinamahan siya nitong pumasok sa loob ng bahay at inabutan siya ng biskwit. Ang sabi sa kanya ng lolo niya, Apo, biskwit at tubig na muna ha. Hindi tayo pwedeng magluto ng karne. May mga bisita. Sumagot pa si Kuya Bodol sa lolo niya. Ang sabi niya, kahit po gulay pang, ayos na ako dun. Basta po may kanin. Natawa yung lolo niya sa kanya at sinabi nitong maglalaga lang siya ng talbos. Hintayin na lang niya. Pero pansamantala, biskwit na muna ang kainin niya. Habang nakaupo sa loob ng bahay si Kuya Bodol, napatingin siya sa labas ng bahay. Gusto niya kasing tingnan yung mga bisita eh. Paglingon niya doon, nakita na niya yung mga itsura nung mga nakaitim kanina. Gawa ng natatamaan na ito ng ilaw ng gasera. Halos maihi si Kuya Bodol sa nakita niya. Hindi siya makapaniwala. Upong tao yung mga yon. Pero ang hahaba ng mga nguso nito at sobrang itim ng mga muka. Para silang mga aso. 4 na mukhang aso yung nakita ni Kuya Bodol nun. Kasywal na kasywal itong nakikipag-usap sa lolo at lola niya. Inisip niya, baka namamalikmata lang siya. Kaya ang ginawa niya, tumalikod siya ulit, kinamot ang mga mata niya, at ibinalik niya yung tingin niya sa mga yon. Dito na nahimasmasan si Kuya Bodol, kasi naging normal na yung mga mukha nun. Matatandang lalaki at saka babae. Kaso lang, pagtingin niya sa may bandang pintuan, ando doon yung dalagang nag-abot kanina sa kanya ng tinapay. Ang sama ng titig nito sa kanya at halos magbaga ang mga mata nito dahil sa sobrang pula. Tinitigan niya kasi ang layo ng distansya nun sa kanya, tapos parang umiilaw yung mga mata. Tumayo si Kuya Bodol para lapitan yung dalaga. Hanggang sa tumakbo ito sa gilid. Napatakbo din si Kuya Bodol para sundan yung babae. Pero pagsilip niya sa gilid ng pintuan, pader na pala kaagad yun. Inisip niya, saan mapupunta yung dalaga na yun kung pader na yung nasa gilid? Kakatingin niya, napansin na siya ng lolo niya. Tanong nito sa kanya, Ano ba yon, Apo? sagot niya, Pang, may nakita akong babae dito kanina eh. Hindi niyo ho ba napansin?
Bakas sa mga mukha nila na nagtataka sila kasi wala naman pala silang nakitang babae. Ang sabi na lang ng lolo niya, magpahinga na lang siya. Bukas may pupuntahan sila. Pero bago siya pumasok, pinakilala siya ng lolo niya sa mga kinakausap nito. Isa-isang pinakilala yun sa kanya. Pero ang hinding-hindi niya malilimutan ay yung isang matandang lalaki doon na may pangalang Tata. Dahil tinulungan siya nito nung minsan siyang pagtangkaan ng isang aswang. Matapos siyang ipakilala, pumasok na siya sa loob ng bahay nila at natulog na siya. Kinaumagahan, gumala kaagad sila ng isa sa mga tiyuhin niya para ipakilala siya sa iba pa nilang kamag-anak na wala doon sa lamay. May iba kasing paniniwala ang mga ito kaya hindi sila pumupunta sa mga lamayan. Habang palipat-lipat sila ng bahay, pansin ni Kuya Bodol na kanina pa may sumusunod sa kanyang lalaki. Tapos kapag lilingunin niya yun, tinititigan siya ng matagal. Sinabi na niya sa kasama niyang tiyuhin. Pero pagturo niya kung saan niya ito huling nakita, wala na doon yung lalaki. Ang sabi ng tiyuhin niya, "Oh, wala naman ah. Tsaka marami talagang naglalakad dito kapag umaga. Halika na nga, umuwi na tayo." Pag-uwi nila, nakaramdam na ng kakaiba si Kuya Bodol. Nilalagnat siya, naninikip ang dibdib niya, tapos sobrang kati ng katawan niya. Ang hapdi din ng balat niya kapag tinatamaan siya ng hangin. Ang pinakamatindi niyang naramdaman, yung nalulunod siya kapag tumitingala siya. Lahat sila sa bahay nun alalang-alala sa kanya. Kasi grabe na yung lagnat niya eh. Ang sabi pa ng lola niya, baka tigdas hangin yun. Kaya binalot siya sa kumot. Patagal ng patagal, palala ng palala yung sakit ni Kuya Bodol. Yung labi niya, kulay ube na dahil sobra na niyang putla. Tapos may mga butlig na ding lumalabas sa katawan niya. Ang sabi ng lolo niya, Ina ninyo! Pati apo ko tinatalo nyo! Naglabas ng itak yung lolo niya nun. Tapos tinusok-tusok sa isang puno. Matapos gawin ng lolo niya yan, binilinan niya yung ibang anak nito. Nabantayan si Kuya Bodol. May susunduin lang siya. Habang mahimbing na natutulog si Kuya Bodol, naririnig niya sa tapat ng mukha niya na merong humihinga. Kahit hirap siya sa pagmulat ng mga mata niya, pinilit niya itong imulat. Pagmulat ni Kuya Bodol, harap-harapan sa mukha niya, may lalaking itim na itim ang muka. Ang nakangiti sa kanya habang tumutulo ang laway nito papunta sa bibig niya. Gustuhin mang sumigaw ni Kuya Bodol, hindi niya magawa kasi hinang-hina siya. Kaya ang ginawa na lang niya, pumikit at nagdasal. Ilang minuto ang lumipas, nawala yun sa mukha niya.
Pero yung laway na tumulo sa bibig niya, nanatili doon. Tumingin siya sa paligid niya para tingnan kung merong bang naiwan para bantayan siya. Pero walang tao. Lahat nasa labas. Kaya pumikit na lang siya ulit at sinubukan niyang matulog. Kinaumagahan, nararamdaman niya sa tenga niya na parang may tumutusok-tusok sa kanya. Pagmulat niya, si Tata. May binubulong sa kanya at tumatama yung bigote nun sa tenga niya habang nag-uusal ito. Biglang nagsalita si Tata ng, "Gising na yung apo mo. Halika, samahan niyo ako." Nagulat si Kuya Bodol kasi pinatayo siya ng lolo niya. Pakiramdam niya hindi niya pa kaya eh. Pero pagtapak niya sa lapag nung bahay, pakiramdam niya hindi siya nanggaling sa matinding sakit. Yun bang normal lahat? Nagmamadali siyang hinila ng lolo niya at sumunod sila kay Tata. May bitbit na itak yung lolo niya nun. Tapos yung tatay niya, galit din. Bali 7 sila nun. Tatay niya, lolo niya, si Tata, siya, tapos 3 kapatid ng tatay niya. Matapos ang ilang minutong paglalakad, tumayo sila sa tapat ng isang bahay na nasa bandang dulo na ng lugar nila. Tapos nag-iisa lang yon. Walang sabi-sabi. Tinadyakan ni Tata yung pintuan ng bahay. Bumungad sa kanilang lahat ang isang matandang lalaki na nakatuwad, walang saplot, at meron itong hawak-hawak na damit na punong-puno ng napakalapot na likido. Sumigaw si Tata ng, Ina mo! Hindi mo kilala yung bata? Ha? Yung nakatuwad, biglang dumiretso ang katawan, tapos tumakbo sa sulok. Takot na takot itong nagsasalita ng, "Tata Aswang, wag ho! Maawa kayo sa akin. Hindi ko alam. Nagugutom lang ako, Tata Aswang." Kinuha ni Tata yung itak na daladala ng lolo ni Kuya Bodol. Tapos sinarado niya yung pintuan ng bahay. Wala silang narinig na kahit anong ingay. Ilang minuto ang lumipas. Lumabas si Tata ng kubo. Walang bahid ng dugo ang itak na hawak nito. Pero pagtingin nila sa bahay nung matanda, hiwa-hiwalay na ang parte ng katawan nito. Bili ni Tata sa mga kapatid ng tatay ni Kuya Bodol, "Sunugin niyo na yung kubo habang wala pa yung mga kamag-anak niyan. Baka madagdagan yung mapatay ko." Walang pagdadalawang isip, sinunod nila yon. Manghang-mangha si Kuya Bodol sa lahat ng nasaksihan niya. Tapos yung tingin niya kay Tata, iba. Nakakatakot pero ang gaan ng loob niya. Habang naglalakad sila, tanong ni Kuya Bodol sa tatay niya, "Tay, anong nangyari? Bakit may pinatay si Tata?" Ang sabi sa kanya ng tatay niya, muntik na siyang mabiktima ng aswang.
Kung hindi yun naagapan ni Tata, malamang patay na siya. Buti na lang dumating yon nung madaling araw kasi sinundo ng lolo niya. Tanong ulit ni Kuya Bodol. Ha? Aswang, tay? Totoo ba yun? May aswang ba? Tinuro ng tatay niya si Tata at sinabi nitong, nakikita mo si Tata? Aswang yan. Mas matanda pa yan sa lolo mo. At ang tawag naming lahat dyan, Tata Aswang. Tinitigan ni Kuya Bodol si Tata. Nang lumingon ito sa kanya at nagtama ang paningin nila, ramdam na ramdam ni Kuya Bodol yung lamig at takot kahit hindi naman siya inaano nito. Pero gumaan yung nararamdaman niya nung ngumiti ito sa kanya. Matapos ang insidenteng yun, kinita lang nila ang lahat ng kamag-anak nila doon at bumalik na sila sa Batangas. Mga 4 na araw lang silang naglagi doon. Pero yung 4 na araw na yon, hinding-hindi malimutan ni Kuya Bodol. Bukod kasi sa muntika na siyang makuha ng isang aswang, marami rin siyang napasyalang magagandang lugar doon. Pero ang pinakatumatak sa isip niya ay yung harap-harapan siyang nakakita ng isang aswang at napagaling siya nito. Kaya hanggang ngayon, hindi mabura-bura sa isip niya ang pangalan ni Tata Aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Siguro itong si Tata Aswang yung pinakapinuno doon sa lugar na yon, di ba? Kaya kayang-kaya niyang wasakin ang kahit na sinong aswang sa lugar na yon. At saka dagdag ko lang, alam niyo ba sa lugar nila Kuya Bodol, lahat halos ng nakatira doon aswang? Bukod pa sa lugar na tinitirhan nila, kabilang lugar lang nila, solidong baryo ng mga aswang. Pero alam nyo rin ba na namumuhay ang mga ito na simpleng pamumuhay lang? Parang tao lang din. Kumakain 3 beses sa isang araw, naliligo, may mga alagang hayop, sariling palayan. Basta, kung paano tayo namumuhay. May mga tsismosa pang ang aswang Alam nyo ba yon? Pero, sa umaga lang yan. Pagsapit ng takip silim, nag-iiba ang mga ugali nito. Parang may kung anong demonyong bumubulong sa kanila para gumawa ng masama. Hindi naman lahat kasi si Tata Aswang nakokontrol niya Siguro yung ibang lahi ganun. Kasi 'di ba, iba-iba ng lahi yan. Kaya may iba-iba ding pag-uugali yan. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? I-comment nyo lang sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.